anta kakapagkalbati si ikumurtano na si kalbati sa giyang tuto adita nagikang edukasi ko simba si ko. Giyang kaya kinitindirindan sa giyang kaya sambayang na isay ni ada alawan yan alimurtan wallah. Sabab sa giyang kuto miya kadakdakal ang mga tao mag-ingaran sa Muslim na miyaw magyang kaya wakto na dan yan mitindigagyan kaya wakto asar. Sabab sa giyang kuto kabibimbaw niya sa giyang kaya dunia. Wait, nasaktan na minsan pa na anisisita tanong sa giyang kaya dunia na doon makabalamban, na doon mamakalang. So kapunggal baka tanong si simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Yuto so kababalitan ng mga tao at naparatiyan yan si Allah. Yuto so kababalitan ng mga tao ay amanan yan na maalakan si Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa giyang kutuwa, katatagutan sa giyang kaya dunia na pangimbenaran tanong. Ayakiad na tanong sa giyang kaya dunia nadaan tap ay nunta sa simba si Allah. Sabab sa gito mamititu amaksad akiad na tanong sa giyang kaya dunia. So Allah Ta'ala natigin na mama halaktul jinna wal insa illa li'abudun. Da as-salakaw. Da arwar. Da antap akiad na ko si mga jin na gusto mga manusia. Enunta sa aniran masimba su Allah. Enunta sa aniran masuwaswad su Allah. Enunta sa aniran manggalibag sa suguang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Amay kagayang ko to kaya baka kiad na wallah, kiad na katanong wallah sa gayang kaya dunia na damak Arab. Nakano ko niya so kiad na katanong sa gayang kaya dunia. Ugaid na upama ko giyang kaya kiad na katanong sa giyang kaya dunia na miyang galibag tanong so simba tanong si Allah na miyang ka-Arab. Anda sabab. Sabab sa giyang ko to kaya baloy tanong Muslim. Kaya baloy tanong ayamanan yan na di mangungunutan si Allah. Kaya baloy tanong ayamanan yan na mga tao di mangungunutan si Allah subhanahu wa ta'ala kung anta pakiad na niya ng sa giyang kaya dunia. Abadi su Allah subhanahu wa ta'ala na ayali mo yan si kung mga tao miya maratiya. Nasa kanyan din mismo pagimbitaro na si kuyamanan niya. Nakamapian yan sa giyang kaya dunia. Nagusto kamapian yan sa lungan na mori. Paggagaw niyan si kuri paniyan. Naguli mo yan si kuri paniyan. Imabaloy sa mga tao at naparatiyan yan si Allah. Amapias so din yan di ka pagkitaw sa giyang kaya dunia. Na aya sampur na iyan na suka pakatalinguman yan si isa alungan na maori. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. So Allah Ta'ala na piyakay ng kayan sa mga tao. Piyakay ng kayan sa yamanan niya na kadandanuad na paratiyan yan si Allah. So lang ulangwan o katatagwan sa puso yan sa iman. Sulang ulangwan utawa at na amikikundis aparatya si ipupuso yan. Natiyawag wallahu ta'ala sa ikalagsu Allah subhanahu wa ta'ala sa tituwa kalak. Yan ko to ikalagan si iku Allah na kalak sa kapangunutan. Kalak sa yamanan niya na kapangunutan si iku Allah amabaloy so ginawa upitan lisan. Ayamanan yan na so katataguin sa giyang kaya dunia na may tumala anta kamala may tuasugan nun wallahu ta'ala na minggulalan yan sa giyang kaya katataguin sa giyang kaya dunia. Anda sabab wala tamutun na illa wa antum muslimun. Uban kanuwatig wallahu ta'ala mabaloy anta kaubak kanubad natig wallahu ta'ala kapantag ya kapatay asap kanu nagi kanu mababaloy ang mga muslim. Ino to nasa din sa mga tao akapantagan akapatay as kanyan na diron masuswat sa Allah. Aya din yan nakasuswat na sabab ko din yan nakababaloy ang Muslim. Nataw sa kanya na ayamanan yan na duwan-duwan yan. Nataw sa kanya na ayamanan yan napakatali mo mas alungan na mauri. As kanya nataw apakadapanas sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Allah. Anyway, kailangan nagyang kutuwa ka teruwal.
Ubak ka mabaloy ang mga tao, at talimo mo kapatay na sa kanu na di ka mababaloy ang mga Muslim. Sabab sa salin sa mga tao, ayamanan yan, nakapantagan na akapatay, adi yung masuswat sa Allah, inoron di masuswat sa Allah, kagyang kutwa din yan, nakababaloy ang Muslim, na kumasakan yan, akapatay ayamanan yan, na madidyaman, kumasakan yan, akapatay ayamanan yan, na sa kanyan, na bakarangitan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga urip na Allah, gito'y sabab, agyang kaya katitimo tanusi, yang kaya di tanusi di katimo-timo, nagyain na ayaan tabsi na mabaluitan wa mu'min, mabaluitan wa Muslim, mabaluitan wa kababayan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daan tab, enun tanagyang kutuamak wa tanus subalas wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sadin sa mga tao makambagyan si ikulimu Allah, na gusto rila Allah, na mapambagyan niya nagyang kutuayamanan nila surga Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya kalilimod mga urip na Allah. Lagi dahil adiyon di kang bandingan na sukala Allah. Diyan kutuwa ka papamakay ng kasi ko mga tao si ikuayamanan niya nakapkawatiran si ikusimbak Allah. Nagyinan sukalilimod ang pagkababayan mo. Kalilimod ayamanan nila pambagayron suayamanan niya nalimo. Nagipsimbura ko na diyan kutuwa ayamanan niya mga rila. Agyang kutuwa ayamanan yan na prilaan ng Allah Ta'ala. Kumbagan sarila o Allah sa mga tao at paguntod sa agyang kutuwa lagi da iya kalilimod sa arap-arap yan sa ayamanan yan na maknal yan sa ayamanan yan na kipapantag niyan sa iku Allah. Arap-arap yan sa mabaloy so ginawa niyan na apadis sa ikumimbabayo rantang. Arap-arap yan sa mapadis sa mga ginawa tanong sa ayamanan yan na apadis sa iku ayamanan yan na piratian yan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga loksami na mga pagremis ikaw agad. Yang kaya kibabatog sa yang kaya dunia. Natanodan, kakapagkati tanong sa yang kaya dunia. Na kanabat tanong ayamanan yan, nakapagpakatas sa mortal. Kapagkati tanong sa yang kaya dunia na tanong din yun, nakapagpakarani tanong sa ikaw kumurtal. Oman tanong kapitan, sa uman tanong kagabinan, nagyutod niya kapagpakarani tanong si kung mga pakuburan tanong. Yang kaya kibabatog sa yang kaya dunia, nasuallahu ta'ala yung yaliron si sa Quran. Wamal hayati dunya illa mata'ul qurur. So kawiyag-wiyag sa yang kaya dunia, na miya kakampat, miya kaito-ito. So kawiyag-wiyag sa yang kaya dunia, na miyak kay ito, miyak ka nini-ninit akapagintaw. Na andaman ay di ka kabalo yung manusia, ang mapaparatiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Piya ka mo masagyan kung ito ang mga tao. Abasunguan siran dun wayamanan yan na mga tao. Sunguan siran dun ng mga pagaritan ng mga tablig. Pagpakain ng kansiran. Ugaid. Nabad na pagpangbakbalagyan ko ito ay amanan yan nababayaran siya. Abad ikiyan kaya dunia pagkabubayan, langon tanoro ng pagkabubayan. Na amag, oras, ang takagawiyap na yun, nang ganatan tanwag yang kaya dunia. Ganatan tanwag yang kaya dunia. Nakagyang ganatan tanwag yang kaya dunia. Na aya pinakamapya. Na so kagaganatin tanong sa giyang kaya dunia na makambalat tanong anta ka makapaluto tanong sa amal asiko ka bakatali mo matanong siko mga kubur tanong nagkabaloy ang pagariat tanong kabaloy ayamanan yan na ingang padatanong siko mga kubur sabab sa mga urit ng Allah. Yang kaya di tanong di kapagintaw sa yang kaya dunia na yakataw tanaron na ba din na ba ni lawan akapya. Ugayin na andad ni kapakataling mo tao si kubor. Naso pagkababayan o tao akaruman yan. Natuluan yan si kubor na diyo na bakang diaguna. Naso pagkababayan yan nawatayan natuluan yan si katataguyang kubor na dirumpakang diaguna. Naso pagkababayan yan na inama yan, napakataling mo masiko kubor at dalawan yan
niyan na dirumpakang gaya guna. So piyana mo kiyan sagyan kaya dunia na dirumpakang gaya guna. So miya pasadya na ilmo. Asa na ko si ko agamat tanong agama Islam na tuluan yan si ko katatag yan si ko kumur na dirumpakang gaya guna. Enunta sa ayabu pakang gaya na guna. Na sumiya pasadya na amapya amal na sagyan kaya dunia. Ag kabaloy niya na ator niya buka dunia na si ko kapakataling man yan sagyan kanang kumur. Kagina niya maanan yan. Nagkabaloy adipinsan niya na si ko malaikat apagisuon sa kiyang pananakubor. Na langon tanong amatay timusi. Na mamagisi tanong ka langon tanong pagawkit sa kiyang pananakubor. Maurit no Allah subhanahu wa ta'ala. Na andad ni makataling masupit tunisa na sila katanong sa kiyang pananakubor. Na pagisuon sa kiyang pananakubor. Anta ka. Pagisan suantay nga ran nagyang kaya mana niya na miya tagos sagyang kaya kubor. Mananta. Na pagisan pumansay kadwa naman rabbu ka. Antay Tuhan ka. Ay pandapat ka. Miya tago ka sagyang kaya dunia. Nadangkan simba sa Allah. Miya padala makasagyang kaya dunia na piya kalipatan ka sa Allah. Miya tago ka sagyang kaya dunia na bisembi ka suwalla sa ikunisisida sagyang kaya dunia. Na ipanda pataka ko kapakat talimumang kasi ko kubor. Apagisyan ka ro malaikat. Hay, antay kan na nakapulan si ko katatago ka sa iko dunia. Na ay mapunggulaw lang ka kamay kasaka. Na di ka masumbagagyang ko to ay maanan yan. Napakay si sagyang kanto kubor. Si sagyang kaya dunia nagibuog yung ngadir ka di ka praras nga pulis. Nagkudaan ka sa malaikat. Gibo ka prisir ka o pulis. Nagkudaan ka sa malaikat. Naroon na kanaba pulis na prisir ka. Ka malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala. Allah. Malaikat o Allah aprisir ka sa giyang kutuak kubur. Aw sa ka na marata kay amal ko katatago ka sa giyang kaya dunia. Na ayak agkanagang ka kuswara agyang kutuak malaikat. Na suara ayak kapakat sa sagadian na lagi dudalan dagas ikot tangalang ka na mataan na sa kanalikad na makasumbag biyo sa giyang kutuwa katatagpar. Nagito'y ayak kailangan. Nagyang ka akiba ba tugutan sa giyang kaya dunia. Na makanalitan wa giyang kutuwa kipapantagan tanong sa iku Allah. Makanalitan wa giyang kutuwa ilmo. Katawa ayamanan niya na kapiglalatan so ayamanan niya na ma'rifatullah. Diyan ko to kakagnalang kasi kuya maanan yan na kabupakagagawa Allah. Diyan ko to kiadnar ka Allah. Diyan ko to kababaliw Allah ay isa. Kagito ya maanan yan na pakangger ka aguna si kapakatalimang kasi ko. Napangisang kaniyan. Ay kadua, manabiyo ka. Antay nabing ka. Ay miyaw-law-law mga tao. Aramig miyatay. Ramig diyan at tanya nagyang kaya dunia na ganyan din manggal baka so pinggal buko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino magigay su mga ulama. Ino su mga ulama na lagi di su kabupakaw kitaon sa marinaw. Anta ka masarangit. Anta ka bupakaw kita ko mga kawang-kawangan. Anta ka su kabupakaw kitiyan ko mga seminar. Anta ka su kabupakaw kitiyan ko mga khutbah si ko man jamaat. Adiran di ka pagusaya si kuya maanan yan. Nagalmo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaarap-arapiran sa mabali sa mga tao. Ayam anan yan na may paginitawiran so ayam anan yan na inipaginitaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. So mga pagarita ng mga jami'at at tabligh na inudisira narurodosan sa kipupunang painiran sa ikuyam anan yan na pinggal ko Nabi sallallahu alaihi wasallam kakagiyabis na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baligu anni walau aya. Panampay na ko niyo at ko Rasulullah sa apya niya kay ito. Apya niya kay ito ay amanan niya nakatero. Apya niya kay ito ay amanan niya na rupa na pinggal po ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino to, nakagiyat pakang gaya guna si ikot tao kung katatawian sa kayang kaya dunia. Napakang gaya guna si ikot tao kung katatawian si ikot kubor. Napakang gaya guna si ikot tao. Asi ko kapakatali mo man yan si ikot hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga urit ng Allah, sa din sa mga tao, awyag niyan, suyamanan niyan na sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naya katuro Rasulullah, sa din sa mga tao,
Awiyag niya nagyang kutuwa sunnah. Mana inu kita niyan. Na ini promise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ami pisiringan na yan si iko surga. Pumas akasulto si iko surga na orang Allah. Oh. Utitu-titu pagkababayan tanong sa Rasulullah. Utitu-titu pagkababayan tanong sa Habibullah. Nang galabakan tanong sa pinggalabak unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panganang tanong sa emanan yan na pinggalabak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sampor na yan. Nagyang kutwasun sa mga ginawa tanong. Na ayang galbak kasi ko emanan yan. Na kapag nalatanong si ko pinggalabak unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makaumatan si iko kubur na pag-isian tanong, antay na bingka na usuga manusia na pinipipian yan suwaya manan yan na mga ganito ko Rasulullah na kesembagyan pipiya ugay na duwan yan sutaw aso katataw yan sa riyang kaya dunia. Nabiya kalipatan yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pisimpiyan sumay tumala yan sa iku dunia. Pisimpiyan sumay tumala. Ababaya yan sa iku dunia. Adi sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga ulit na Allah. Langon tanusan din pakaukit. Nabakagaya di ko di pagusay na bakaroon di pakaukit. Kain mo ako magigiyay kakagiyay pakaukit ako. Sagyan ka na na sumarya, sagyan ka na na kubur. Eno ako magiging kakagiya lang ang tanurong pakaukit. Napagpangal yan ang kaniyamanan yan. Nababansi ko kapagataling matanong sa riyan kananak kubor. Nagumiraw sumalay ka ta, antay tuhan ka. Antay nabing ka. Nangiraw ka diyak ng katawan. Nasakan nakatawan akan. Napagturuan niya kagiya simam na daniyar kami turuwa. Na ayamataan nagyayamanan yan. Nakabutugos siya kuron. Kayamanan yan na uwat na makan dudawa isa alungan na mo. Katawan niya mga urit mo Allah. Pagkataling mo maamasa, pagkataling mo maagawi, asiko ka pagkataling mo masalungan na mauri, na pandadaway supitang gisan, pasasundita, suwaybanan yan ng gigidaway. Si inaka, si amaka, si pagarin ka, si karumang ka, na pandadaway ka no sa alungan na mauri. Kukukuku makano sa alungan na mauri, na aya di ka pag-usya mga urit no Allah. Na uba kumabaloy sendita uba kumabaloy amidawa si salungan na mauri kadiya ka nakatanuan da ko kuha sa aya maanan yan na isumbagakan anta kayong beda ka na sa iko kapakapit na tanong sa alungan na mauri pangin na kan sa iko Allah asa iko kapakapit taling umay tanong sa alungan na mauri na makatut taling umay tanong wala ko na mabibiyag ginawa tanong pa mga suldo sa iko surga kapiya karataras sa ginawa ama kapdot tala bukat tanong si isa alungan na kiyama. Aya kapakapdot tala bukat tanong sa alungan na kiyama. Napusisikat at tanong. Sindi tayo tanong. Nagyuti ay maanan yan na miyak karagaragan mga pagarigo si iko agamat tanong naman sila. Pag-isir ka pa na ikatlo. Maimamu ka. Antay ay maanan yan na inunutan ka. Antay pugunutan ka si iko ay maanan yan nakatatago ka si iko dunia. Na aya mababaloy ya imam tanong apugunutan tanong na sa Quran o sa hadis sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay miyaw-law mga tao din yan nagkabat yan sa Quran ay miyaw-law mga tao ay maanan yan na din yan na makakanal sa mapapadala mo sa iko Quran ay nuaya kailangan sa iko bitang gisag so ay maanan yan na minitulog suida diyan na udi pala kay magana sa iko Quran napakapagana ganyan sa mga watayan sabab sagyan kaya yamanan yan na mapapadala mo sa iko Quran. Na yamanan yan na ginan ipatot at paliugat at pagana din sagyang kaya dunia. Giyanan imiya wajib at pagana din sagyang kaya dunia agyang ka na Quran. Na asala ka at pagana na nung tagyang ka na Quran. Na aya kailangan siir kano. Nagyang putwa ka pagana na tanong matya sagyang ka na Quran. Si bakad na rikisimbag. Bangkad na kisimbag sagyang putwa pagisa. Aso Quran ni aya na aya maanan yan na pugunutan. Aya maanan yan na ditagkubat niya yan kung mapapadala mo sa iko Quran. Gito sabab mga urit no Allah. Aya maanan yan. Nagyan kay alam ba kawya tanong sa yan kaya dunia. Nakataguan tanong sa babaya sa iko Quran. Kababaya kataguan tanong sa aya maanan yan na panaguntaman sa kagnala tanong sa iko kaya maanan yan na mapapadala mo sa iko Quran mga urit no Allah subhanahu wa ta'ala.
Napagisang ka, madino ka, antunay agamang ka, antunay agamang ka, siko katatago ka sa giyang kaya dunia, na ay kulaw-law mga tao, ang matatago sa giyang kaya dunia, nakakaliman niya na as kanyan na Muslim, ugaid na dis kanya na mag-agama sa iko agamat kanwa ka sa si Ibu Sengara. Sa din sa mga tao, ang magagama as salakaw sa iko Islam, na apay kapag ingaran yan sa Muslim. Aya kailangan, nagyang ko to kakinagatan si iko yung manan niya na agamatan. So agama, agyuto so agamatan o agama Islam. Agyuto so yung manan niya na ino kita nung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga orit na Allah, yang kaya katatagutan sa gyang kaya dunya na lagi dagyang buto ay nalawitan. Di ta kataw na mapita. Amay kagagawi, amay kamapita, isa gawi. Na ay mga nan yan naginatantag yang kaya dunya. Na ay tito ay pakapas. Nagyan ko takatiro Allah Ta'ala. Wa man zuqsi 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Ay tito ay pakapas. Atigo Allah Ta'ala. Ayatig wallahu ta'ala titu miyak apas. Kagyan ko to ayamanan yan. Na kilidas yan na aginawan yan si iko naraka jahannam. Oriyan yan na kisul yan aginawan yan si iko surga. Nagyuto ayamanan yan na pag-apas atig wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ayabu akataw na kung akikilidas ng tanong kumaginawa tanong si iko naraka jahannam. Nagkabalitan ng mga tao ang pangungunutan sa iko Allah. Kabalitan ng mga tao ay amanan niya na malaika lakas sa iko Allah. Amin sampan na mabawaw so paratiya tanong na ay amanan niya na mapanggalbak tanong sugal bako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagyan ni kapakasul tanong sa iko surga. Agyan ko to kapanggalbak tanong sa iko suguan ng Allah. Ay pinakamapiya panggalbakan ay amanan niya. Nagyan kaya kitindig sa giyang kaalimasan bayan. Diyan kay alimasang bayang mga rep no Allah, nagyana niya yamanan yan, na pinaka number 1 apang ganabagang tanong sa giyang kakatatagutan sa giyang kaya dunya. Ino to, na susambayang na as-salatu tanha anil fahsai wal munkar. Susambayang umano siya, na ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Kisuguyar kaagyan ko to mapya, nakisa pariyar kaagyan ko to marata. Masik na ayamanan niya nagyan ko to sambayang na andin ni kapadalmiyan si ko mga ginawa tanong nagkisa pariyar katanong agyan ko to marata nagisubiyar katanong agyan ko to mapya kagyuto ayamanan niya nakapakamoy no sambayang agugyuto sambayang ayamanan niya nakito sambayang mga repnong gyuto sabab agyan kaya ayamanan niya na di tanong di ka pamagusad na uwad na diyo nagkatarutopan nagyuto so ayamanan niya nakababali o pitenggi saan ang manusia. Na suya maanan yan, nadita na di maturo amapya. Nagyuto suya maanan yan na tawfik apun si ipo Allah subhanahu wa ta'ala. Yudo sabab, pag yung utadapan ng makataro, pag yung utapagaritan, kagaya, nas kami sa mga pagarin niyo sa ibaan. Lumiyala ko kami sa Tulugawi sa giyang, kaya mahala niyo sa giyang Garcia. Siya maanan yan, nadita na di mamagimbitara. Si ko uman wakto na ad na mga amal tanong siya. Susalapi daw ang tanong suya maanan yan. Ang mga amal, ang mga pipya, agito suya manan yan na kapaka isa agasabapan sa kapakadaya mga agamatan agamas balasangan ng Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.